Isang mapagpalang araw po sa inyo Kuya Bari at sa lahat ng aking kapwang taga-suporta ng inyong channel. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na makapagbahagi po ng kwento. Siya nga po pala, ako po si Berting at naririto po ang aking kasaysayan tungkol sa tinatawag na aswang. Taong 1995, naninirahan po ako noon sa isang malayong baryo na matatagpuan po sa probinsya ng Negros Occidental. Halos bundok din ang aakyatin bago marating ang aming pinakalugar at ito ay nasa pagitan ng tabing dagat at malawak na kagubatan. Kuya Bari, nagkakaroon po ng taunang piyesta ang karatig naming lugar at iyon ay tumatagal sa isang buong linggo. Sa piyestang iyon, nagkakaroon ng malakihang kainan, kantahan at ang hindi talaga mawawala ay ang sayawan. Kaya naman, nang ito ay naibalita na muling idadaos, hindi mapakali ang kaibigan kong si Banoy na magpunta roon at pinipilit ako na sumama sa kanya. Kaso nga lang, dati kasi Kuya Bari, mahigpit po talaga ang mga magulang namin, lalong-lalo na kung dadayo sa ibang baryo. Bukod kasi sa delikado kapag kagabi na, baka raw mapagtripan kami ng kung sino-sino at mapahamak ng wala sa oras. Kaya naman, tinanggihan ko ang kaibigan kong ito. Sa una at mga sumunod na araw ng piyesta, madalas na umuuwi sina Banoy na talaga namang napakasaya. Ako naman, napapatingin na lamang sa kanila habang tinutulungan ang tatang sa pag-aayos ng mga nahuli nitong isda tuwing gabi. Napansin noon ni tatang ang kalungkutan sa mukha ko, kaya naman pinayuhan ako nito na huwag padadala sa tukso o kung ano paman. Mabuti na raw ang mag-ingat kaysa ang magsisi sa huli. Tay, kahit isang gabi lang po, bawal po ba? Pagpupumilit ko pa noon. Hindi ko mibu ang tatang at alam kong senyalis iyon ng talagang hindi pwede o bawal akong makipiesta sa ibang baryo. Isang hapon, pumunta sa bahay si Banoy at nagkukwento ito ng mga ginawa nila Kuya Bari sa una at ikalawang araw ng piyesta. Ako naman, dahil wala roon, talagang manghang-manga ako sa mga sinasabi niya. Sa unang araw daw, nagkaroon daw ng mga palaro gaya ng palusebo, agawan ng buko na binalot sa langis, treasure hunting, hulihan ng baboy at marami pang iba. Dagdag pa niya, sa gabi may sayawan daw na kahit anong galaw ang gawin mo ay pwede, walang makikialam daw sa iyo dahil saya lamang ang gugustuhin ng lahat. O ano, tol, sama ka ba? Promise, masaya doon, sabi ni Banoy at itinaas pa ang kanang kamay na tila nangangako. Tinalikuran ko siya at ipinagpatuloy ang ginagawang paghuhugas ng plato at sinabi sa kanyang hindi talaga pwede dahil hindi ako pinapayagan ng tatang. Ilang segundo, binulungan ako nito Kuya Bari na tumakas daw at huwag ipaalam sa tatang ko na pupunta o pumunta ako ng piyesta. Umalis siyang nakangiti at ako naman ay nagdadalawang isip sa mga sinabi niya. Kuya Bari, ng mga panahong iyon, parang gustong-gusto ko talagang sundin ang sabi ng kaibigan ko at makisaya sa piyesta doon sa kabilang baryo. Napabuntong hininga na lang ako at saka nag-isip ng magiging dahilan sa tatang dahil gustong-gusto ko po talaga makifiesta. Kinagabihan, sinabihan ko sina Banoy na hintayin ako sa bungad ng aming baryo. Sinadya ko po muna talagang patulugin sina tatang bago ako tumakas at sumabay sa kanila. Oras din po yata ang hinintay ko bago ako tuluyang nakaalis. Nang makarating, inakbayan ako ni Banoy at tuwang-tuwa sila dahil sa wakas daw ay nakasama nila ako. Napakadilim ng daan
at tanging flashlight lamang pong di baterya ang daladala namin noon. Wala pa kasi noong mga streetlight o ilaw sa daanan. Ang tangi mo lang ding maririnig ay mga huni ng mga insekto sa paligid. Noong makarating kami sa piyesta, Kuya Bari, sobrang saya po. Talagang ang nararamdaman ko ay hindi ko mapaliwanag. Talagang walang mapagsidlan, lalong-lalo na nang mag-umpisa ang sayawan. Ang tugtugin pa naman noon at galawan ay tinatawag na maski pops. Maski papano kumbaga, kaya kahit anong gawin mo ay walang manghuhusga sa iyo. Ang naaalala ko, Kuya Bari, nag-umpisa talaga ang lahat noong makita ko ang isang babae sa pinakagilid ng sayawan. May dalawang lalaki dito, ang tila hinaharangan siya o sa tingin ko po noong mga panahong iyon ay binabasto siya. Lumapit naman ako at tinanong kung ano ang nangyayari. Imbis na sagot, itinulak lamang ako, Kuya Bari, ng isa sa mga lalaking naroroon. Nang pagmasdan ko ang babae, nakita ko ang malungkot at natatakot nitong mukha. Kaya naman noong biglang nagbago ang ilaw at medyo dumilim, malakas kong itinulak ang dalawang lalaki at saka hinatak ang kamay ng babae upang lumayo na sa lugar na iyon. Hindi ko po alam kung ano ang nasa isip ko noon, pero tila may nagsasabi na iligtas o tulungan ko ang babaeng hindi ko naman talaga kilala. Tanong ko kung ayos lang ba siya at tumango naman ito sa akin. Nagkwentuhan kami at gaya ko, first time. Unang beses niya rin daw nakipiesta kaya wala siyang kaalam-alam sa atmosfera ng ganitong uri ng pagsasaya. Siya nga po pala si Ligaya, Kuya Bari, at nakatira daw siya sa isang baryo na may kalayuan sa pinagdadausan ng piyesta. Habang nagkukwentuhan, nakita kong lumapit muli ang dalawang lalaki dahil mukhang nakita kami ng mga ito. Tumayo ako at hinarangan si Ligaya dahil baka may kung anong gawin sila sa babae. Nagulat na lamang ako at napaaray ng tumama sa akin ang sunod-sunod na suntok. Grabe, Kuya Bari, iyon na po yata ang matatawag kong pinakamalupit na pambubugbog na nangyari sa akin. Huling alaala ko noon, nagdidilim ang paningin ko at nakita kong binibitbit ng isa sa mga iyon si Ligaya papalayo sa lugar. Pagdilat po, natagpuan ko na lamang ang sarili kong nakaupo sa gilid at nag-aalalang nakatingin sa akin ang mga kaibigan ko. Pero mas nag-alala ako dahil umaga na at mapapagalitan akong tiyak ni Tatang. Kuya Bari, para akong naging si Flash ng mga sandaling iyon dahil sobrang bilis ng pagtakbo ang ginawa namin para lang makauwi. Nang makarating ako sa amin, sinalubong ako ng galit na mukha ni Tatang at Mamang. Lalo akong napagalitan nang makita nila ang mga sugat at pasa sa buong mukha at katawan ko. Ayan ang sinasabi ko sa iyo. Kaya ayaw kitang payagan sa mga buwisit ng mga piyestang yan. Ngayon, anong napala mo? Sabi ni Tatang at saka ako piningot papasok sa aming bahay. Ngunit dahil nga pasaway po ako, Kuya Bari, dati at gusto kong makamusta si Ligaya, muli na naman akong tumakas sa mga sumunod na gabi para makipiesta muli. Tawang-tawa noon si Banoy dahil mukha daw malakas ang naging tama ko sa babaeng naging dahilan ng pagkabugbog ko. Sinabi ko na lamang na gusto ko lang naman mag-enjoy kasi minsan lang naman na may piyestahan sa ibang baryo. Nang makarating doon, nakita ko si Ligaya. Nandun siya sa isang tabi. At noong makita ako sa unang pagkakataong, Kuya Bari, ngumiti po siya. Parang yung lungkot at takot ay nawala sa kanya. Lumapit siya sa akin at inaya ako na mamili ng kung ano-ano at i-enjoy daw namin ang araw na iyon dahil bukas ikahuling araw na raw ng piyesta. Mabuti na lamang at may ipon ako dahil nakakahiya namang magpalibre ako sa isang babae.
Kuya Bari, masarap pong kausap si Ligaya. Bagay na bagay sa pangalan niya. Nabanggit niya rin na gaya ko Kuya Bari, tumakas lang din daw siya upang makipiesta. Pero mag-isa lang daw siyang nagpunta rito. Habang kumakain, nagulat kami at napatingin sa hindi kalayuan dahil sa sigawan ng mga tao. Tumayo ako upang tignan iyon dahil tila nakakita sila ng multo. Hinawakan pa nga ako ni Ligaya sa kamay upang pigilan, pero sabi ko kailangan naming makita. Nang makapunta kami sa tumpukan ng mga tao, bumungad sa amin Kuya Bari ang mabahong amoy na tila patay na daga. Mula sa matataas na damo, naroroon ang 2 bangkay ng kalalakihan. Halos hindi na nga makilala ang hitsura ng mga iyon dahil sa mga sugat na tila kalmot ng kung anong mabangis na hayop. Butas ang mga tiyan ng mga ito at makikitang wala na roon ang mga lamang loob nila. Napatingin ako noon sa nanginginig na si Ligaya at saka muling ibinalik ang titig sa 2 lalaki. Kuya Bari, napuno ako ng kaba at pagtataka dahil kahit hindi man makita ang mukha nila, pamilyar na pamilyar ang damit ng mga ito. Ang 2 lalaking iyon ang bumugbog po sa akin at bago ako mawala ng malay, sila ang humila at kumuha sa katabi ko ngayong si Ligaya. Doon ko lamang din naalala na tanungin ito kung ano nga ba ang sumunod na nangyari. Ang kwento niya, nanlaban daw siya at ibinigay ang lahat ng kanyang daladalang pera. Matapos daw nun, nagtakbuhan ang mga lalaki sa tuwa at hindi na niya raw alam ang mga sumunod na nangyari. Nang sabihin niya iyon Kuya Bari, hindi po talaga ako nakumbinsi kaya't mabilis ko siyang hinatak malayo sa mga tao at kinabanoy. Pinilit ko siyang aminin ang totoo dahil alam ko ang mga bangkay na iyon ay ang 2 lalaking nakaengkwentro namin. Ano ba? Pinagbibintangan mo ba ako na ako ang pumatay sa kanila? Paano ko naman magagawa yun ha? Sigaw ni Ligaya sa akin at naluluha na ito. Nakita ko naman ang sinseridad sa boses niya at oo nga naman, paano magagawa ng isang babaeng halos walang kalaban-laban ang ganoong uri ng pagpatay? Pinayuhan ko na lamang siya na mag-ingat dahil may ganoong pangyayari. Hindi malabong masundan pa iyon. Nangako rin ako na babalik bukas para sa huling araw ng piyesta. Bumalik naman ang tuwa niya Kuya Bari. Hintayin niya raw ako dahil sa huling araw, maaari daw na magbigay ng kani-kanilang mga pagkain ang lahat na maaaring pagsaluhan ng kahit sino. Ang huling araw ang pinakamasaya dahil kainan at sayawan lang daw ang gagawin doon. Tumango naman ako at nagpaalam na. Habang naglalakad pa uwi, hindi ko na lamang ipinaalam kina Banoy ang nasaksihan at nalalaman ko. Pero alam mo Kuya Bari, hindi ako naging komportable noon dahil parang may sinasabi ang kabilang bahagi ng isip ko na parang may mali o may something kay Ligaya. Opo, hindi ako naniniwala sa mga sinasabi niya. Ang kailangan ko na lang gawin, maghanap ng ebidensya at alamin ang buong katotohanan. Kumalat po noon sa mga karatig baryo kabilang na sa amin ang balitang tungkol sa pagkamatay ng 2 lalaki. Dahil doon, mas pinagalitan ako ni Natatang dahil nalaman din nilang pumupunta pa rin ako sa piyesta. Nakiusap naman ako kahit isang beses na lang po dahil last day na nga po ang piyesta. Pero hindi niya ako pinayagan. Sinabi niya kinabukasan, aakyat daw kami ng bukid upang mag-ani ng gulay at sa gabi naman mangingisda kami para may pambenta bukas. Tama Kuya Bari, gumawa talaga ng paraan ang tatang ko para hindi ako makatuloy sa ikahuling araw ng piyesta sa kabilang baryo. Anak, para naman ito sa ikabubuti mo.
Kaya ka namin pinagbabawalan ng nanay mo. Hindi mo alam kung anong klaseng panganib ang pwede mong makuha sa pagdayo sa ibang baryo at pakikipiesta. Pahabol pang sabi ni Tatang, pero ang ginawa ko, pasok sa kanang tenga, labas sa kabila. Kung kaya't kinabukasan, noong paakyat na po kami ng bukid, Kuya Bari, alam mo pa kung anong ginawa ko? Nagtatakbo ako ng mabilis ng sandaling umihi lamang si Tatang sa isang malaking puno. Narinig ko pa nga ang pagsigaw niya, pagmumura at pagtawag niya sa akin. Ngunit hindi ko na iyon pinakinggan. Ewan ko ba kung anong pumasok sa kukote ko. Basta't si Ligaya lang ang importante para sa akin ng mga sandaling iyon. Natatawa nga akong tumungo sa piyesta. Pagkadating ko doon, naamoy ko na ang iba't ibang putahe na napakasarap talaga. Hindi pa man nakakalapit sa inihahandang lamesa, napalingon ako sa kaliwa nang kalabitin ako ni Ligaya. Natigilan ako noon, Kuya Bari, pero bumalik din sa wisyo nang iabot niya sa akin ang isang lalagyang puno ng ulam. Bali, may hawak din siya noon at sinabing sabay daw kaming magpatong sa lamesa para makita ng mga tao na may ambag din kami. Nang lumakad siya upang umalis, sandali kong binuksan ang lalagyan na may luto ni Ligaya at lumantad sa akin ang lutong dinuguan at adobong maanghang. Lahat ng karning ginamit doon ay pawang lamang loob ng baboy. Muli naman po akong nagulat nang may dalawang babae ang sumabunot kay Ligaya na medyo nauna sa aking maglakad. Binabanggit ng mga iyon na kasalanan daw ni Ligaya ang pagkamatay ng kanilang mga kuya na sa tingin ko po ang bangkay na nakita namin kahapon. Agad ko namang silang inawat at gaya ng mga nasaksihan ko nitong nakaraang araw, hindi nanlalaban si Ligaya at tila hinahayaan lamang nasaktan siya ng mga ito. Ang nakita ko na lang po, umiiyak ito at niyaka po ako ng mahigpit, Kuya Bari. Noong sumapit ang dapit hapon, nagsimula ng tawagin ng tila punong baryo ang lahat ng mga tao, kabilang na kami. Inilibot ko pa nga ang aking paningin dahil hindi ko yata nakita ang kaibigan kong si Banoy. Sayang, sabi ko, kasi huling araw pa naman ito ng piyesta. Nang makalapit mula sa isang mahabang lamesa, binuksan na ang lahat ng putahe mula sa mga taong taga roon at dayo na nakihanda. Lalo kong nalanghap, Kuya Bari, ang masarap na amoy ng iba't ibang pagkain at mga ulam. Si Ligaya naman, kumuha ng plato at inalok ako ng luto niya. Hindi ko alam, Kuya Bari, dahil sa may pag-aalangan man, sumandok ako sa dinuguan na niluto niya. Nang tikmang ko po ito, sobrang sarap talaga at sa unang pagkakataon lang ako nakatikim ng ganoong klaseng dinuguan. Nanuot sa bibig ko ang lasa, lalong-lalo na ang lamang loob na ginamit ni Ligaya. Tinanong ko pa nga siya noon kung anong klaseng karne ang ginamit niya. Sagot lang niya ay secret lang daw kasi may special ingredient siya sa pagluluto ng dinuguan at adobo. Maya-maya nang maubos ko na ang pagkaing nasa plato ko, lumapit ang natatarantang kaibigan kong si Banoy. Sinabi niyang isuka ko ang lahat ng kinain ko at lumayo kay Ligaya. Napakunot ang aking noo at nagtataka akong tinanong siya kung bakit naman at nagulantang ako sa mga sinabi niya. Pare, lamang loob ng tao ang kinain mo. Siya ang pumatay sa dalawang lalaki at may nakakita sa kanya. Pagkatapos niyang mag-iba ng anyo at patayin ang dalawang lalaking bumuhat sa kanya, kinuha niya ang mga lamang loob nito at niluto niya. Pagsisigaw ng kaibigan kong si Banoy. Bakas sa boses nito talaga ang takot at panginginig. Muli ko naman siyang tinanong kung ano ang pinagsasabi niya. At dahil doon, isang babae ang biglang lumitaw kung saan at nagturan. Aswang yan! Aswang ang babaeng iyan! Pagsigaw ng babaeng ito.
Kuya Bari, dahil po doon, nataranta na ang lahat at nagsigawan. Si Ligaya naman, paatras na naglakad at kitang-kita ko po sa mukha niya ang kakaibang galit kasabay ang naluluhang mga mata. Nang muli kong tignan ang niluto niya, bumubula ito at nag-iba na ang tingin ko. Dahil po doon, nagsuka ko kaagad at malala pa, pati yata pagkaing almusal ko ay naisuka ko rin. Hinatak ako ni Banoy pero napahinto po ako dahil sa sakit na nagmumula sa tiyan ko. Namilipit ako sa sakit at nakita kong ganoon din ang nangyari sa mga taong nakakain ng niluto ni Ligaya para sa huling araw ng piyesta. Agad akong inabutan ni Banoy ng tubig, Kuya Bari, at dahil doon, panandali ang nawala ang kirot ng sikmura ko. Pinilit pa ako ni Banoy noon na umuwi na kaagad, pero naglakad ako at nagpalinga-linga kung saan ba nagpunta si Ligaya. Madilim na po ang paligid noon at ang lugar lang na pinagdadausan ng piyesta ang maliwanag. Naibaling namin ang tingin nang makarinig kami ng mahabang sigaw mula sa kung sinong babae. Tinungo namin ang nakakatakot na gubat at gamit ang flashlight, inilawan namin iyon, Kuya Bari. Napaatras kami ng bahagya at nangilabot ng bumungad sa amin ang wala ng buhay na babae habang nilalantakan ng isang nilalang ang tiyan nito. Napasigaw si Banoy at napatakbo na sa takot. Samantalang ako naman ay nanigas sa kinatatayuan ko habang pinagmamasdan iyon. Ligaya? Nanginginig kong sabi nang mamukhaan ko ang aswang. Doon ko na nakumpirma na nagsasabi ng totoo si Banoy. Nababalot man ng makakapal na balahibong itim ang mukha niya at katawan nito at mayroon mang matatalim ng ngipin at pulang-pulang mga mata. Alam kong si Ligaya iyon, Kuya Bari. Mas lalo akong nataranta nang huminto ito sa kanyang pagkain at lumingon sa aking kinalalagyan. Halos maihina ako sa salawal. Imbes na sugurin niya ako, Kuya Bari, tumalikod siya at tumalon sa kabilang banda ng kagubatan. Doon narinig ko muli ang sigaw ng isa pang babae. Mukhang ito ang kasama ng bangkay sa harap ko na sumabunot kay Ligaya kani-kanina lamang. Hindi ko alam, Kuya Bari, kung anong klaseng tapang ang mayroon ako, pero imbis kasi na matakot at umuwi, sinundan ko pa rin si Ligaya. Aaminin ko po noong mga panahong iyon ay awa ang nararamdaman ko para sa kanya. Bukod doon, opo, aaminin ko na in love po ako talaga kay Ligaya na nakilala ko na ngayon ay isa palang aswang. Ang alam ko lang, hindi siya masama kung walang gumawa ng kasamaan sa kanya. Tumakbo ako at hinanap ko pa rin si Ligaya. Naabutan ko ang bilis niya at bago nito masakmal ang babaeng hinahabol, mahigpit kong niyakap ito. Nagpupumiglas siya noon at sobrang lakas niya. Ito yung klaseng lakas po na hindi ko nakita noong tinambangan siya ng dalawang lalaki at sabunutan ng babae. Tinawag ko ang pangalan niya pero ang tangi ko lang na narinig ay ang galit at ang ungol niyang nakakapangilabot. Sinenyasan ko ang babaeng tumakbo na at nang mawala ito, saka ko pa lamang binitawan si Ligaya. Natatakot man ako, ngunit kinausap ko siya, Kuya Bari, na wag na niyang ituloy kung ano man ang gusto niyang gawin, kung gusto niya mang maghiganti o habulin pa ang babae. Sinabi kong tumakas na siya at baka mapahamak sa baryong ito dahil pareho kaming dayo. Bahagyang kumalma si Ligaya at tumitig ito sa akin. Tinanong niya ako kung bakit hindi ako natatakot sa kanya o kainin niya. Ang sagot ko lang, alam kong hindi niya magagawa sa akin iyon kahit wala akong kasiguruhan. Nang marinig niya ang tugon ko, nagulat na lamang ako at biglang tumalon siya sa harapan ko at sinakal ako ng mahigpit, Kuya Bari.
Hinawakan ko ang mabalahibong niyang mga kamay at matutulis na kuko na halos bumaon na sa leeg ko at pinipilit kong alisin iyon. Ilang segundo lang, tumulo ang malagkit ng laway sa mukha ko at halos mapapikit na ako dahil hindi ko kayang tignan ang nakakatakot niyang mukha. Huwag, Ligaya! Pilit kong bumigkas at gamit ang natitirang lakas, itinulak ko siya papalayo. Habol man ng paghinga ng mga sandaling iyong Kuya Bari, pinulot ko po ang may kalakihang sanga na nasa tabi ko at naghanda sa pagsugod na gagawin ng aswang. Gusto ko man siyang maintindihan at mahalin, ngunit mukhang papatayin din ako nito at kakainin. Nang makita niyang hawak-hawak ko ang sanga, sumigaw siya sa galit at muli akong sinugod. Pagsugod niya sa akin, buong lakas kong inihampas iyon sa kanya at tumilapo naman siya sa may kalayuan. Nagmakaawa pa nga ako, Kuya Bari, at binigyan pa siya ng pagkakataon na tumakas na, pero bigo po ako dahil muli ako nitong sinugod. Ngunit sa pagkakataong iyon, nagimbal ako nang bigla itong maging isang tila malaking aso na parang lobo. Sa gulat ko ay hindi ko yun inaasahan at nakagat po ako nito sa kanang balikat. Napasigaw ako sa sakit at kahit nakabaon pa roon ang mga matatalim ng ngipin, pinagtutusok ko ang tiyan nito gamit ang sanga na hawak ko. Tumulo roon ang kulay itim na dugo at gamit ang natitira ko pang lakas, ibinaon ko iyon at dahil doon, bumitaw ito at ako na may napaatras. Nakarinig ako ng mga sigawan pati ang boses ng kaibigan kong si Banoy. Pinilit kong tumayo at pinagmasdan si Ligaya na bumalik na sa dati niyang anyo. Nakatingin siya sa akin, ngunit imbes na galit, lungkot ang nakita ko sa mga mata niya. Naluha akong napapailing. Hindi ko alam, Kuya Bari, dahil imbes po na takot at pagkainis, sobrang awa talaga ang naramdaman ko para sa kanya. Kahit na ganoon ang ginawa pa niya sa akin. Kaya naman bago pa siya makita ni Banoy, para akong tanga na tinulungan pa siyang makatayo at inilayo sa lugar na iyon. Nang masiguro kong sobrang layo na namin, pinaupo ko po siya at ako naman ay dahan-dahang lumayo na sa kinalalagyan niya. Malungkot ko siyang iniwan doon kahit hindi ako sigurado kung babalik pa siya, makakaligtas o kaya naman ay muling mananakit. Nang makasalubong ko si Banoy, doon lamang nang hina ang mga tuhod ko at buong katawan, kaya naman bumagsak ako sa kinatatayuan at ang huli kong naalala ay ang pagtawag ni Banoy sa pangalan ko. Kinabukasan, nang maging ayos na ang pakiramdam ko at kaya ko nang maglakad, magkasama kaming umuwi ni Banoy sa baryo namin. Tapos na kasi ang ikahuling araw ng piyesta at kasabay noon ang pagkakaibigan o relasyon sa pagitan namin ni Ligaya. Hindi ko na rin po siya nakita, Kuya Bari. Hindi ko na siya nakita pang muli noon at sa tuwing magkakaroon muli ng piyesta, hindi na ako pumupunta o dumadayo. Siguro nga sa pagkakataong iyon, totoong nakinig at natuto na ako sa mga pangaral ng aking ama. Lumipas po ang maraming taon at hanggang sa makapag-asawa na po ako, sa tuwing ikinikwento ko ang aking karanasan sa asawa at anak ko, hindi talaga sila makapaniwala sa naging karanasan ko. Sabi nga nila, parang pelikula raw. Sagot ko naman, okay na ganoon dahil ang mahalaga, wala na muling ligaya o aswang ang nanggugulo sa baryong iyon. Mabuting maging isang katang-isip na lamang ang totoong pangyayari para sa mga henerasyong may takot pa rin sa ganitong uri ng bagay. Hiling ko lang po, gaya ko, maging matapang kayo at matuto sa karanasan. Kuya Bari,
dito ko na po tatapusin ng aking kwento. Sana po'y mapili niyo po itong basahin sa mga darating na araw. More power po and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Berting. At ito naman po ang ating pangalawang kwento para sa araw na ito. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Raul. Kasalukuyan akong nakatira dito sa lugar ng Capiz. Nangyari po itong karanasan kong ito dekada 70. Noong mga panahong iyon ay kasalukuyan akong magsasaka ng palay. Sa tinagal-tagal kong nag-aani ng palay ay wala akong nababalitaang na may aswang. Isang araw, habang nag-aani kami ng aking mga kasama ng palay, ay nagulat na lang ako sa aking nabalitaan na yung isa daw naming kasama, Kuya Bari, ay naliligaw. Nakakapagtaka lang kasi sa tinagal-tagal naming pabalik-balik sa lugar na iyon, ay ngayon lang na may naligaw sa aming inaanihan na palayan. At dahil sa nangyari ay naalarma ang lahat ng mga nag-aani. Dahil malawak ang palayan na aming inaanihan, ay sinubukan namin na ikutin ang palayan kasi baka sakaling nagbibiro lang ang aming isang kasamahan. Hanggang sa sumapit na ang hapon, ay hindi na namin talaga nakita pa ang aming kasamahan. Hanggang sa dumilim na, ay patuloy pa rin kami sa paghahanap. Ngunit wala talaga kaming nahanap. Kaya naman at naisipan ko na lang na umuwi dahil lumalalim na rin ang gabi. Nang mag-umaga na, Kuya Bari, ay nakibalita ako sa kapamilya ng aming kasamahan. Magdamag palang naghintay ang asawa nito at anak, ngunit hindi pa rin daw umuuwi ang kanyang asawa. Hanggang sa lumipas ang araw, linggo at buwan, ay wala talaga. Isang araw, habang nagtitipon-tipon kami ng aming kasamahan, ay may nabalitaan kami na may magpapaani daw ng palay. Kaagad naming tinungo ang lugar at noong makarating kami, nakita namin na napakalawak ng palayan na ito. Ang tansya ko po ay aabutin kami ng 1 linggo sa pag-aani. Matapos naming makita ang palayan, agad naman kaming nagtungo sa may-ari upang aming kausapin tungkol sa kanyang palayan. At noong makarating na kami at matapos naming kausapin, ay kaagad namang pumayag ang may-ari. Matapos naming kausapin siya, ay minabuti naming umuwi na lang muna upang makapaghanda ng aming mga gamit. Habang naglalakad kami pauwi, ay napag-usapan namin na bawat isang kahon ng palayan ay 3 ang magtutulong-tulong upang mapabilis lalo ang aming pagtatrabaho. Nang makarating na kami, Kuya Bari, hindi namin napansin na inabot na pala kami ng hapon sa paglalakad. At dahil sa sumapit na ang hapon, Kuya Bari, ay agad kong inihanda ang aking mga gagamitin para bukas doon sa palayan upang hindi na ako magahol dahil maaga pa lang ay lalakad na kami patungo sa aming pag-aanihan. Matapos kong maggayak, ay sakto naman na nakapagluto na ang aking mahal na asawa ng aming hapunan.
At dahil sa nakaramdam na ako ng gutom, ay naghapunan na kami kaagad. At matapos maghapunan ay nagpahinga na kaagad ako. Noong mag-umaga na, ay agad na akong bumangon upang makapaghanda na sa aming pag-alis. Maya-maya pa'y dumating na ang aking mga kasamahan sa pag-aani. Dahil sa malayo-layo ang aming pag-aanihan at matatagalan kami, naisipan kong magstay na lang kami doon upang mas makapagpahinga kami ng mabuti sa gabi. Naglakad na nga kami patungo sa aming pag-aanihan. Noong makarating na kami ay dumiretso na kami sa bahay ng may-ari upang makapag-umpisa na kami. Matapos ang ilang oras na pagtatrabaho ay nakatapos lang kami ng 2 kahon ng palay. Nahirapan din kami sa pag-aani dahil sobrang maputik ang lupa. Noong araw ding iyon ay nagpaalam kami sa may-ari na kung pupwede ay mag-stay in kami doon at gagawa na lang kami ng parang barracks. At hindi naman nagtagal ay pumayag ito. Naisipan naming gumawa ng matutulugan namin doon sa hindi kalayuan kung saan malapit sa aming pinag-aanihan. Matapos naming maagawa ng barracks, ay kaagad na kaming nagpahinga. Dahil sumasapit na ang gabi, nagkanya-kanya kaming luto ng aming dala na pagkain. Matapos naming makapagluto ay nagsikain na kami ng sabay-sabay. Naging masaya ang aming kwentuhan noong naghahapunan kami. At pagkatapos naming maghapunan ay nagpahinga na kaming lahat. Habang lumalalim ang gabi ay unti-unti kaming nakakarinig ng huni ng ibon at nakakaramdam din kami ng malakas at malamig na hangin. Maya-maya'y naisipan kong sumilip. Sumilip ako sa labas, Kuya Bari. At napansin kong tila may isang taong nakatayo sa hindi kalayuan mula sa aming tinutulugan. Dahil sa sanay ang aking mata sa dilim, kaya naaninag ko ang isang tao, pero hindi ko mawari kung ito ba ay babae o lalaki. At dahil sa aking nakita, Kuya Bari, ay agad kong sinabi ito sa aking mga kasama, dahilan upang magsilabasan ang mga ito. Pati na rin po ako, Kuya Bari, ay lumabas upang hindi nila mahalata na natakot ako sa aking nakita. Sa aking paglabas ay tumingin ulit ako sa aking nakita. Ngunit wala na ito doon. Ang nakita ko lang ay isang parang hayop na biglang tumakbo palayo. Ang buong akala ng aking mga kasamahan, Kuya Bari, ay nagbibiro lamang ako. Yung iba pa nga ay tinawanan lang ako at ayaw talaga nilang maniwala sa akin, Kuya Bari. Kung kaya bumalik na lang kami sa aming tulugan at nagpatuloy na lang sa aming pagpahinga. Kinaumagahan ay maaga kaming nagsigising. Habang hindi pa gaano mainit ang araw ay binilisan na namin ang aming pag-aani. Maya-maya'y sumilip na ang araw. Noong makaramdam na kami ng init sa katawan, ay minabuti namin na sumilong muna sa ilalim ng isang puno. Habang nagpapahinga kami, ay may napansin kaming isang matandang babae na nakatayo sa gitna ng palayan. Ito ay nakatingin sa amin. Tinanong ko naman ang aking kasama kung kilala nila ito,
Ngunit nagkibit balikat lang ang mga ito. At habang nakatingin kami sa matanda, ay nagulat kami dahil bigla na lang itong nawala sa aming paningin. Gulat na gulat kami at hindi namin maiwasan ang magtanungan sa isa't isa. Ngunit dahil sa parehas kaming nagulat, ay walang nakasagot sa aming mga tanong. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kinilabutan ako ng matindi noon, Kuya Bari, kahit umaga pa lang iyon. Lahat kami ay natahimik. Nang magtago na ang araw sa mga ulap, ay kaagad kaming bumalik sa pag-aani. Hanggang sa sumapit na ang hapon, ay patuloy pa rin kami sa aming ginagawa. Dahil nakatutok lang kami sa aming ginagawa, ay hindi na namin napansin na pasapit na pala ang dilim. Maya-maya pa ay lumapit sa amin ang isa naming kasamang si Ruben at itinuro ang gitna ng palayan. At noong tignan namin ay nandoon ulit ang nakita naming matanda kanina. Nakatingin ulit ito sa amin habang nakangiti. Isa pa sa napansin namin ay yung mata ng matanda, Kuya Bari, ay parang kakaiba. Ito ay parang namumula. Sa maniwala po kayo o hindi, ay sa isang iglap lang ay bigla na namang nawala ang nasabing matandang babae. Ang huli ko pong natatandaan, Kuya Bari, ay biglang yumuko ito at hindi na muling nagpakita pa. Takang-taka talaga kami at parang inaaswang ba kami o minumulto. Lumalalim na ang hapon at tuluyan ng dumilim. Inaya ko na ang aking mga kasamahan na magtungo na sa aming tinutulugan. Noong makarating kami sa aming tulugan, ay naramdaman namin na parang may naglalakad doon sa likuran ng aming tinutulugan, doon banda sa may poso. At dahil sadyang matatapang ang aking mga kasama, ay nagsilabasan sila habang daladala nila ang kani-kanilang mga karit. Nang makabalik sila, ay nagtanong ako kung ano ang kanilang nakita. At sinabi lang nila sa akin na isang maliit na baboy lang naman. Siguro ay naligaw daw iyon. At dahil nabanggit nila na isang maliit na baboy lang iyon, ay lumabas ako upang silipin ito. Ngunit noong silipin ko ay nagulantang ako sa aking nakita. Dahil ang sinasabi ng kasama ko na maliit na baboy lang ay isang napakalaking baboy pala at namumula ang mata nito. Bigla akong napatakbo sa loob ng aming tinutulugan at sinabi ko sa kanila ang aking nakita. Nang sabihin kong silipin nila ulit, ay hindi talaga sila makapaniwala sa kanilang nakita. Hinagilap ng mga kasama ko ang kanilang mga tabak at nagplanong tugisin ang baboy. At dahil sa nakasilip pa rin ang isa naming kasama, ay siya ang nagbigay alam sa amin kung nasaan nakapwesto ang malaking baboy. Noong akmang palabas na ang mga kasamahan ko, ay nakita nilang biglang tumakbo papalayo ang malaking baboy. At doon ay naging panatag na ang aking kalooban. Ngunit nagkamali ako. Hindi namin inaasahan
Nababalik pala ang malaking baboy pagsapit ng madaling araw. Noong kasagsagan ng aming pagtulog ay may narinig kaming mga kaluskos. Nagising ako kaagad at kinalabit ko ang isa kong kasamahan. Noong una ay akala ko ay daga lamang. Ngunit nakita ko na lumulusot ang isang nguso ng baboy at sinisira ang isang parte sa aming tinutulugan. Nataranta ako, Kuya Bari. Imbis na yung tabak ang aking kukunin, ay yung garapon ng asin ang naabot ko. Kaya agad kong isinaboy ang asin sa nguso ng baboy. At nung tamaan nga ng asin, ay agad itong naghumiyaw na animoy tao, Kuya Bari. At dahil doon, nagising lahat ng aking kasamahan. Si Ruben naman, na dala ang kanyang tabak, ay biglang lumabas sa bahay upang puntahan ang baboy. Ngunit sa kanyang paglabas, ay nakita niyang biglang tumakbo papalayo ang malaking baboy. Nagtaka tuloy ako, Kuya Bari, kung bakit pumapasok ang baboy. Ano ang sadya niya? Mas maiintindihan ko pa kung yun ay pusa o daga na naghahanap ng pagkain. Ngunit hindi pangkaraniwan para sa isang baboy ang maghalungkat ng ganoon. Bigla na lang sumagi sa aking isipan na hindi kaya aswang iyon. Kinabukasan ay patuloy pa rin ang aming pag-aani. Naging biru-biruan pa namin ang malaking baboy na iyon. Ang sabi pa nga ng isa kong kasama ay pag nahuli daw namin iyon ay tiyak mayroon daw kaming lechon. At yung isa naman ay sisig daw ang gusto niyang gawin doon sa baboy na iyon. Habang nasa kalagitnaan kami ng pagbibiruan namin, ay nakita namin muli ang matanda. Ito ay naglalakad patungo sa aming ginagawaan. Noong makadaan na sa amin ang matanda, ay hindi ito makatingin sa aming mga mata. Noong batiin namin siya, ay nakayuko lang ito at bumati lang din sa amin ito, ngunit hindi pa rin ito tumitingin. Kaagad nagpatuloy sa kanyang paglalakad patungo sa gitna ng palayan hanggang sa hindi na namin ito nakita. Hindi na lamang namin ito pinansin at nagpatuloy na lang kami sa aming pag-aani. Dahil huling araw na namin sa pag-aani, ay walang tigil na kami sa aming ginagawa. Kahit abuti na kami ng gabi ay tuloy pa rin ang trabaho. Yung iba naming kasamahan ay nagtambak na ng mga patay na kahoy upang magsilbi daw na ilaw namin ito sa gabi. At yun nga, Kuya Bari, inabot na kami ng gabi sa pag-aani. Sinindihan na ng mga kasamahan ko ang mga kahoy na kanilang tinambak. Maya-maya'y inaya ko muna sila para kumain muna kami ng hapunan. Noong nasa mesa na kami, ay napansin namin na nawawala ang kasama naming si Ruben. Bigla na lang sumagi sa aking isipan ang naisip ko tungkol doon sa malaking baboy na baka aswang ito at ako ay nag-alala. Kaya seryoso akong sinabi ko ito sa aking mga kasamahan. Hindi naman sila tumawa sa nabanggit ko sa kanila. Kung kaya naman ay nagtipon-tipon kami para hanapin si Ruben. Nang makarating kami sa gitna ng palayan, ay nakita namin ang suot na pulang t-shirt ni Ruben na kasamahan namin na nakahiga habang ang isang kung ano ang nakadagan dito.
Nilapitan namin ito at kami ay nagulantang sa aming nakita. Kagat-kagat siya sa liig ng isang malaking baboy at wala na itong buhay. Napaatras kami dahilan upang mapatingin sa amin ang nakapatong na malaking baboy. Diring-diri ako, Kuya Bari, sa aking nakita dahil ninangasab nito ang liig ni Ruben. Akmang tatagainasanan namin ang malaking baboy, bigla itong tumakbo papalayo. Hinabol namin ang malaking baboy, ngunit naglaho na lang ito sa kakahuyan. Dahil hindi na namin makita pa, ay binalikan na lang namin ang aming kasamahan na wala ng buhay. Masalimuot ang nangyari kay Ruben, Kuya Bari, at lahat kami ay tulala noong gabing iyon. Ipinaalam namin sa may-ari ang nangyari at siya mismo ay nagulat din. Noong malaman ito ng kanyang asawa at anak, ay halos mabaliw ito sa lungkot. Habang nasa burol kami ni Ruben, ay naging usap-usapan namin ang matandang babae na nakita namin sa palayan. Siya kaya yung nag-anyong malaking baboy at pumatay sa aming kasamahan? O kaya siya kaya ay aswang? Yan po ang mga katanungan na hindi namin masagot. Isang pangyayari na hindi namin malilimutan, na minsan nalagasan kami ng isang kasamahan dahil sa isang aswang sa palayan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Muli, maraming salamat po. Gumagalang, Raul. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Darwin. Nakatira po ako dito sa isang parte ng Kabisayaan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang karanasan na nangyari dekada 90. At itong mga panahong ito, Kuya Bari, ay may bago kaming lipat na kapitbahay. Maglola po iyon na itago na lang po natin sa pangalang Lola Esther at ang dalaga nitong apo na si Magda. Dahil nasa dulo na kami ng baryo nakatira, ay medyo liblib na po iyon, Kuya Bari. At bangin na ang likuran ng bahay namin. Nagulat na lang kami isang araw, may nagpagawa po ng bahay doon sa likurang bahagi ng bahay namin. Gayong bangin na iyon at baka gumulong sila pag may tumira na doon. Sa totoo lang po, Kuya Bari, ako po ay gandang-ganda talaga kay Magda. Maputi ito, balingkinitan ang katawan at talagang mapapatingin ka kapag nakasalubong mo na ang dalaga. Dahil sa agaw pansin talaga ang kagandahan nito. Sa gilid ng bahay namin dumadaan palagi ang maglola. Kaya naman sa tuwing dumadaan ang anak na dalaga ni Lola Esther ay hindi talaga pwedeng hindi ko abangan iyon, pagkat lihim akong may pagtingin dito. Simula nga noong tumira na ang mga ito sa likuran ng aming bahay, ay natuto na akong umuwi ng maaga at hindi na rin ako naglalakwatsa pa. Masilayan ko lamang ang kagandahang mukha ng dalaga. "Uy, tulala ka na naman dyan.
Umuwi ka na nga at baka dadaan na iyong iniirog mo. Pabirong wika sa akin ng kaibigan kong si Romy. Natawa naman ako at tinanong siya kung ano ba ang pinagsasasabi niya. Asus, sunwari ka pa dyan. Aminin mo na. Aminin mo na lang na kasing may pagtingin ka doon sa dalagang apo ni Lola Esther, di ba? Pang-aasar na wika sa akin ni Romy. Hindi ko na ito pinatulan pa ang kanyang pang-aasar dahil sa wala rin namang saysay iyon. Pagkat alam ko namang patuloy pa rin ako nitong kukulitin at kukulitin talaga tungkol sa apo ni Lola Esther. Ayun nga Kuya Bari, nagpaalam na nga ako dito na uuwi na ako dahil sa nagkunwari na lang akong may gagawin pa ako sa aming bahay. Matapos kong magpaalam ay nagmamadali na akong umuwi patungo nga sa aming bahay. Habang naglalakad ako ay nagulat ako ng sandali at kumabog ang aking dibdib dahil sa hindi inaasahang pagkakataon ay makakasalubong ko ang anak ni Lola Esther na si Magda. Kaya naman nakaramdam ako ng hiya sa sarili ko ng mga sandaling iyon. At kahit malakas ang kabog ng aking dibdib ay pinilit ko pa rin na magkunwaring naglalakad lang ako ng diretsyo at sa iba ko na lang itinuon ang aking tingin. Ngunit noong malapit na ako sa kinaroroonan ng dalaga ay bigla akong nakaamoy ng kakaiba. Yung parabang amoy dumi ng kalabaw, Kuya Bari. Ganoon na ganoon ang naamoy ko at batid kong nanggagaling iyon kay Magda. Medyo na turn off po ako ng mga sandaling iyon kay Magda dahil kasi kung iisipin, kadalagang tao kakaiba ang amoy. Hindi ba siya naliligo? Sa isip-isip ko lang po iyon noon. Ay, grabe naman ang dalagang iyon. Parang hindi naliligo. Kadalagang tao pa naman sayang ganda-ganda pa. Umiiling-iling akong sambit sa sarili ko na lang at bahagya pa akong napasulyap sa dalaga. Sa mga oras na iyon ay nakadaan na sa harapan ko. Noong makauwi na ako ay nakita ko si Ate Romina na nagluluto sa kusina. Kung kaya sinabihan ko itong tutulungan ko siyang magluto. Dahil sa masamang mapagod ang buntis. Malapit na kasi ang kapanganakan nito kaya hindi namin ito masyado pinapakilo sa bahay. At baka kung mapaano pa ito at ang kanyang dinadalang sanggol. Ngumiti naman ang kapatid ko at sinabing magpapahangin lang umano siya sa labas ng bahay. Dahil sa kanina pa raw siya init na init sa kanyang sarili. Habang nagluluto ako ay nakita ko namang nakaupo lang sa labas ng bahay ang kapatid ko habang may binabasa itong papel na hawak. Nang sa di sinasadya ay napansin ko si Lola Esther na namimintana sa bahay nito at nakatingin sa kapatid ko. Titig na titig siya sa kapatid ko at para bang hindi ko alam kung naglalaway ba iyon. Kung hindi niyo po na itatanong Kuya Bari, nakaharap kasi sa bahay namin ang bintana nila. Kung kaya makikita mo talaga kapag may namimintana mula sa kanilang bahay. Kaya naman, noong mga sandaling iyon ay nakita ko talaga na si Lola Esther na titig sa kapatid ko na buntis at halos ilabas ang ulo nito sa bintana
Masilayan lang ang ate ko. Napansin ko pang panay ang pagsinghot nito sa hangin at parang bang may hinahabol itong amoy. Ala, ano kaya nangyari sa matandang iyon? Grabe naman kung makatingin o, tingnan mo. Kulang na lang mabali na ang liig nito sa kadudungaw. Makita lang yung kapatid ko. Anya ko lang sa aking sarili. Makalipas lang ang ilang sandali ay nakita ko namang dumaan si Magda sa harapan ng kapatid ko. Kaya napatingin ako rito. Nang walang ano-ano, nagulat na lamang ako nang makita kong bigla niyang hinawakan ang tiyan ng kapatid ko. Sabay ngiti ng nakakaloko at dahil nasa loob ako ng bahay, kaya hindi ko marinig kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa. Sa totoo lang, Kuya Bari, hindi maganda ang pakiramdam ko kay Magda habang kinakausap nito ang ate ko. Dahil sa parabang kakaiba ang mga titig na ipinupukol nito sa tiyan ng ate ko. Kaya naman, pasimple kong tinawag si Ate Romina at pinapalapit sa akin. Nagpaalam agad naman ito kay Magda at agaran na ngang pumasok sa loob ng bahay namin. Noong makalapit na siya sa akin, ay sinabihan ko siyang huwag masyadong makipag-usap doon sa kapitbahay naming sina Magda. Nagtaka ito sa akin. Tinanong niya ako kung bakit daw. At anya pa nga, wala naman daw masama sa ginagawa niyang pakikipag-usap sa mga ito. Basta ate, makinig ka na lang sa sinabi ko. Hanggat maaari, huwag ka nang makikipag-usap sa mga iyon. Alam mo kasi iba ang pakiramdam ko dun sa maglolang yun. Pangungulit ko na wika sa kapatid ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Oo na, sige na, iiwasan ko na ang maglolang iyon. Ito naman kapatid ko, napaka-weirdo, daig pa ang matanda. Ngiting tugon sa akin ng kapatid ko at agara na itong pumasok sa loob ng silid niya. Noong sumapit na ang gabi ay nagsipagkain na kaming lahat at pagkatapos ay nagpahinga na. Habang nagpapahinga na nga kami, Kuya Bari, ay bigla ko na lamang narinig ang ate ko na tila umiiyak. Sa kadahilanang sumasakit umano pala ang tiyan niya at para bang manganganak na siya. Oh, ano nangyari sa'yo? Oh, manganganak ka na ba? Teka, paano mangyayari yun? Hindi pa iyong oras ng panganakan mo. Kulang pa sa 1 buwan kung lalabas yung bata. Kaya hindi pwedeng manganak ka na ngayon. Rinig ko na wika ng aking ina. Kaya naman, kaagad na akong lumapit sa mga ito at nagtanong kung ano ang nangyayari. Natataranta naman ang aking ama at inutusan akong pumunta sa albularyong si Kaemong dahil pakiramdam niya hindi ordinaryo lamang ang pananakit ng tiyan ng ate ko. Mabilis naman akong lumabas ng bahay at kinuha ang aking bisikleta at agara na akong nagpadyak nang sa ganun ay makapunta kaagad ako sa bahay ng albularyong si Kaemong. Habang nagbibisikleta ako, Kuya Bari, ay nasipat ko po na nasa gilid ng kalsada itong si Magda. Sinundan ako ng tingin nito
At noong dumaan na ako, ay talagang masasabi kong nakaramdam ako ng kilabot. Dahil sa tipikal na probinsya lang kami at kapag sa ganoong oras ay wala ka nang makikitang tao sa kalsada, maliban na lang kung may importante itong ginagawa. Kung hindi niyo po kasi na itatanong Kuya Bari, pasado 10:00 na po ito ng gabi nung mga oras na ito at halos tulog na ang lahat ng mga kapitbahay namin. Makalipas lang ang ilang sandali ay nakarating na ako sa bahay ni Mang Emong. Kaya nagmadali na akong bumaba at kinatok ang bahay nito. Mabuti na lamang at gising pa ito. Sinabi ko naman ang sadya ko sa albularyo, kung kaya inihanda na ni Mang Emong ang kanyang mga gamit at agara na kaming bumalik sa bahay. Ilang sandali nga Kuya Bari ay malapit na kami sa bakuran ng aming bahay nang sa walang ano-ano'y narinig ko ang mahinang huni ng wakwak. Narinig ko pang napamura si Mang Emong at sinabihan akong pagkababa ko daw ng bisikleta ay dumiretso na ako sa loob ng bahay. Siya na daw ang bahalang makipagsagupaan sa aswang. Naggulat po ako sa sinabi niya. Sa totoo lang po Kuya Bari, nakaramdam talaga ako ng kilabot sa sarili at talagang nagtaasan ang mga balahibo ko sa batok at nangapal na rin ang mukha ko sa takot. "Sige na, bata. Pumasok ka na sa loob ng bahay at ako na ang bahala dito." Utos sa akin ni Mang Emong at bahagya pa akong itinulak nito nang makababa na ako sa aking bisikleta. Dahil sa takot ko ay kaagad na akong kumaripas ng takbo papasok sa loob ng bahay. At doon ngay muli akong nakarinig ng huni ng wakwak at kasunod noon ay ang malakas na kalabugan sa labas. Para bang nagrarambulan iyon sa labas ng bahay. Hindi ko na po sinubukang sumili pa dahil sa takot na ako at talaga pong hindi pa ako handa na makakita ng aswang. Pagkapasok ko ng aming bahay Kuya Bari ay nakita ko ang aking ama na may hawak-hawak na itak. Ayon sa kanya ay alam daw niyang may aswang na umaaligid sa aming bahay. Mas lalo akong natakot Kuya Bari ng mga oras na iyon. Maya-maya ay narinig ko ang albularyo na nagmumura at tila nagbabanta sa aswang na nakaharap niya. Maya-maya ay narinig kong nagsalita ito muli at sinabing, "Aba, nagtawag ka pa ng isa pang aswang? Sige lang, magtawag ka pa at sisiguraduhin kong mamamatay kayong lahat." Matapang na salita ng albularyo. Dahil sa aking kuryosidad ay hindi ko mapigilang hindi dumungaw upang alamin ang nangyayari sa labas. Laking gulat ko na lang nang ako'y sumulyap sa isang siwang ng aming bintana. Kitang-kita ko po Kuya Bari, si Lola Esther, ang aswang. At nasa likuran nito ang kanyang apo na si Magda. Nanlilimahid ito at para bang may langis sa katawan silang dalawa. Nangingintab ito sa itim. Bigla po akong napadapa ng mga oras na iyon nang nakita kong tumingin sa akin si Magda. Kitang-kita ko
ang pamumula ng kanyang mga mata at mas lalo akong kinalabutan nung mga oras na iyon. Hindi ko na alam, Kuya Bari, kung ano pa ang sumunod na nangyari dahil takot na po ako. Basta narinig ko na lang na nakikipaglaban ang albularyo sa mga nilalang. Hanggang sa lumipas nga ang ilang sandali ay narinig ko na may kumakatok sa pintuan namin at tinatawag ang pangalan ng aking ama. Kaagad naman iyong binuksan ng aking ama at siniguro ngang tao ang kumakatok. At ayun nga, bumungad doon si Mang Emong. Pagkapasok ay sinabi nito sa amin na napuruhan niya ang maglolang aswang at tinitiyak niyang hindi na muli babalik pa iyon sa baryo namin. Kung kaya ipanatag na raw namin ang aming mga sarili. Maya-maya'y nilapitan na niya ang aking ate. Hindi man magsalita ang aking ate, ay alam na nito kung ano ang nangyari sa kanya. Kumuha lang ito ng daladala niyang langis at ipinahid ito sa kanyang tiyan. Ayon sa albularyo ay nabati pala ito at nung gabing iyon ay binalikan ito ng maglola upang aswangin na, kung kaya sumasakit ang kanyang tiyan. Hindi naman nagtagal ay nahimasmasan na ang ate ko at nawala ang kanyang pananakit ng tiyan. Kinabukasan ay muli akong sumilip sa siwang ng aming bintana upang tingnan kung nandoon pa ang maglola. Ngunit tila wala ng tao sa kanilang bahay. Simula po noon, Kuya Bari, ay hindi na kami muli pang nakaranas ng kababalaghan at pang-aaswang. Sayang at napakaganda pa man din ni Magda. Hindi ko talaga akalain na kahit ganoon kaganda ang panglabas na anyo, ay aswang pala itong aming bagong kapitbahay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Darwin. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.